magkakabit ako ngayon ng pinto. So lalagyan ko na kakabit ko sa tapos kakabit natin ang ito yung aking bisagra. So cylindrical siya, pang heavy duty yung nilagay ko. So ito nilagyan ko na ito yung doon ko ilalagay sa
nilagyan ko siya ng tatandaan. Tapos in-screw ko to. Nilagyan ko siya ng spacer sa taas dito. Nilagyan ko siya ng spacer dyan saka dito. Tapos nilagay ko para lumapat kahit yung ano lang kung itong bareta di cabre. Tapos ganun para lang umangat, para may fit siya lang ganun. Tapos dito kasi di ano lang to, cylindrical lang to eh. Makipansin yan pag inangat ko to. Ayan. Cylindrical. Tapos in-screw ko yung ilagyan ko lang pala tandaan dito. Para dito sa isa. So dito lang ako bawas. Ito na lang sa baba. Nagbawas ako dito. Hindi ako nagbawas sa hamba kasi manipis. Ganito mga 2 inch lang yata to. Kaya hindi ako nagbawas dito. Dito na ako sa pintuan nagbawas. Total malaki naman ng pinto. So yung screw ko baka ano lang, mga 1.5 inch na screw to. So hindi ito lapat. Lapat lang itong bisagra dito. Para hindi na ako bawas dito. Pero nilagyan ko siya ng palatandaan. Tapos kaso nga lang nung naikabit ko na to, ilalagay ko na yung pinto, hindi ko naman siya mailagay. Kumakalang siya dito sa taas. So kailangan mo pang mag-sinsil. Sinsilan ko lang, binawasan ko dito para lang sa pinto. Pagka inangat ko, hindi papasok hindi ko may papasok. So nagbawas ako, sinisilang ko, so may pasok. Pero yun, okay naman na siya. Kaso hindi lapat sa baba. Siguro yung dito sa may ano. So mataas kasi yan. Ayun. Mataas to. So bababa ko ng konti. Mataas yan.